Si Ramon Ang ay nakatakdang maging nangungunang figure sa Philippine Mergers and Acquisitions sa 2022, ang Ayala Corporation at ang MVP Group ay responsable para sa kalahati ng nangungunang sampung corporate takeovers. Ang ultra mayaman na si Ramon S. Ang, ang namuno sa laro ng Merger and Acquisitions MA ngayong taon sa halimaw na pagkuha sa kanyang Eagle Cement Eagle ng San Miguel Corp. SMC ayon sa PWC si Philippines. Ang $1.874 bilyon na pagkuha ng SMC sa Eagle ay ang pinakamalaking M&A deal sa taon sa Globe Telecom Globe ng IALAS at PLDT SmartTel na pinamumunuan ng bilyonaryo na si Manny V. Palilinan, sa pangalawa at pangatlong pwesto, ayon sa pagkakabanggit. Sa ngayon, muling namuhunan si Ang ng $1.40 bilyon ang perang nakuha niya mula sa pagbebenta ng Eagle sa The Frontier Investment ang 60% may-ari ng SMC. Iniulat ng PWC ang kabuang 33 bill na nilagdaan ngayong taon na nagkakahalaga ng pinagsamang 8.1 bilyon kasama ang nangungunang 10 na mga transaksyon na nagkakahalaga ng 80% o $6.511 bilyon. Ang Pilipinas ay nananatiling isa sa mas matatag na bansa para sa mga dealmaker tila naaakit ang mga mamumuhunan sa nababanat na ekonomiyang nakasentro sa serbisyo ng Pilipinas at malakas na domestic demand, sabi ng PWC. Sinabi ng PWC na ang bagong patakaran ng Department of Information and Communications Technology, DICT, na nagpapahintulot sa bukas na pagbabahagi ng pagmamayari ng mga antena, transmitter, receiver at iba pang bahagi ng mga cell tower ay nagudjuk sa Globe at Telsmart na gumawa ng mga deal sa M&A. Ibinenta at inupahan ng Glo ang 7,050 na tower nito sa halagang 1.6 billion sa Phil Tower Consortium Inc., Frontier Tower Associates Philippines, Pinnacle Towers Delimited, at Mies Core Infrastructure Development Corp. Gagamitin ng Glo ang pera para ay bankroll ang pagpapalawak nito. Ang TelSmart ay nakalikom ng 1.50 billion mula sa pagbebenta at pagpapaupa ng 5,000 syam at pitong tower sa Axiata Group Berhad at i.co e. Group Sendbold 800 million at Digital Bridge Group Inc at Edgepoint Infrastructure 667 million. Ang pangalawa sa pinakamalaking bangko ng Japan na sumatomo Mitsui ay apat na beses ang stake nito sa 20% sa Rizal Commercial Banking Corp ng mayaman na si Helen Yuchenko D. na ginawa itong ika na pinakamalaking deal ngayong taon. Nagbayad si Sumatomo Mitsui ng $465 milyon para bumili ng 15% sa RCBC isang taon lamang matapos bumili ng 5% sa bangko. Inaasahan ng PwC ang higit pang deal making sa bansa sa 2023. Habang patuloy na nagbubukas ang ekonomiya ng Pilipinas, ang mga pagkakataon sa pagkuhan ng post-pandemic ay inaasahang magaganap para sa mga pribadong kumpanya. Ang mga pagkuhan ng pampublikong kumpanya ay patuloy na halos pinag-uusapan at contractual para sa ilang pagkuhan ng mga stake sa mga nakalistang kumpanya, sabi ng PwC. Narito ang top 10 M&A deals sa Pilipinas sa 2022. Is the one ang pagkuha ng San Miguel Corp sa Eagle Cement 1.874 billion. Dalawa, ang pagbebenta ng Globe Telecom ng 3,500 at 20 na tower sa Frontier Tower Associates Philippines at Pinnacle Towers 812 million tatlo ang pagbebenta ng smart communication ng dalawang libo at at putat long tower sa Axiata Group at Edotco Group eight hundred million. Apat pagbebenta ng smart ng dalawang libo at apat na putat long tower sa Digital Allbridge Group at Edgepoint Infrastructure six hundred sixty million. Lima, ang pagbebenta ng globe ng mga cell tower sa MIESCOR Infrastructure Development $473 million. Anim, ang pagbili ng Sumatomo Mitsui Financial Group ng karagdagang stake sa Rizal Commercial Banking Corporation $465 million pito. Pagkuha sa HC Consumer Finance Philippines ng MUFG Bank, Mitsubishi UFJ Financial Group, Bank of Ayudia Public Company minus $423 million walo. Ang pagbili ng AYA Group ng Medacard Philippines $350 million sham. Ang pagkuha ng PhilTower Consortium ng 1,350 at tower ng Globe 341 million. Pagkuha ng SM Investments sa Green Power firm na All First Equity Holdings 306 million.